Ay! Mm. Una. Ay! Mm. Unang salary sa... Oops! Baka sabihin pig. Hindi naman siguro pig yan, no? Ay! Sana all. Sa unang sweldo na, oops, secret. Tangin natin, huwag na. Nakuha ko na. Yun. Nakuha na ko. Yun. Si Benjamin po yan. Si Benjamin. Benjamin. Sa ano to? Yan na lang. Benjamin, Benjamin. Sikra. All clean.
Sana all, sana all. Sana all. Sana all may dollars. Oh, paano? Hindi natin pwedeng baka makakita tayo sa unang salary sa alam mo na. Baka sabihin fake. Tignan natin. Tignan natin.